Wala bang nanonood sa video mo? Ayaw mo bang maging boring ang video mo? Kung beginner ka pa lang, mas dapat na alamin mo to. Gusto mo bang matuto kung paano gawin to? Yan. Saka to. Hello housemates and hello Jun Nanak sa aking bahay. Kuya, ikaw ba yan? Oo, ako nga. Okay. Maaari bang pumasok ka sa confession room? Wala naman tayong confession room eh. Today, tuturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng sound effects sa inyong mga video. Alright, let's start! Alamin mo to. Gusto mo bang matuto kung paano gawin to? Gusto mo bang matuto kung paano gawin to?
gawin to. Yan. Hello housemates and hello Junnanak sa aking bahay. Oo, ako nga. Pwede bang pumasok ka sa confession room? Hello, housemates, and hello, Junnanak sa aking bahay. Pwede ko ba yan? Oo, ako nga. Pwede bang pumasok ka sa confession room? Oo, ako nga. Maaari bang pumasok? Oo, ako nga. Okay. Maaari bang pumasok ka sa confession room? Eh wala naman tayong confession room eh. Hello housemates and hello Junnanak sa aking bahay. Kuya, ikaw ba yan? Oo, ako nga. Okay. Maaari bang pumasok ka sa confession room? Eh wala naman tayong confession room eh. Oo, ako nga. Okay. Maaari bang pumasok ka sa confession room? Eh wala naman tayong confession room eh. Confession room eh. Ito pa, may bonus pa akong ituturo sa inyo kung paano gawin to. Isa pa.